Sa ating pong kasama, sa iyo po mga datihang mga kapatiran, patuloy na narito at magkasama tayo ng puri sa mga Panginoon, isang upalang hapon sa ating lahat, sa mga bisita, kung mayroon man, at kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Gismer Crusade International Ministry. At siyempre, ating ding pagbati sa ating mga Facebook viewers, nasaan man sila sa iba't ibang sulok ng mundong ito. Amen. May mga baguhan tayo, may mga kapatiran sa ibang bansa pa sila ay nakikiisa sa atin sa pagpuri sa Panginoon. Amen. At kapitulo natin, beloved preacher, beloved tita from Multalban, mga minamahal, sabi nila diyan ay nahumigpit diyan sa Rizal. Talagang mahigpit talaga mga minamahal. Pero salamat sa Panginoon, ang sabi nila, patuloy tayo ritong kinabagan ng Panginoon at nakapagraraos. Amen? At gayon din sa lahat ng patuloy na nakiisa sa upuri sa Panginoon, isang palang hapon po sa ating lahat sa pangalan ating Panginoon. Amen? At tayo po mga minamahal ay darako sa ating pong regular na announcement ang gawain natin Panginoon, tuloy-tuloy pong sinasagawa rito. Miyerkules, Biyernes at Linggo, 3 times a week po mga minamahal. Ating pong midweek service tuwing Wednesday, nag-start po ng 1:00 ng hapon at tapos na po tayo ng 5:00 ng hapon. Ang ating naman po mga minamahal, amen. At ang ating naman po mga minamahal, overnight prayer mga minamahal tuwing Friday, nag-start po ng 9:00 ng gabi at tapos na po ng 6:00 ng umaga na po ng Sabado. At ang general service mga minamahal tuwing Linggo, nag-start po ng 9:00 ng umaga at tapos na po ng 3:00 o 4:00 ng hapon. At bago tayo magpatuloy sa ating regular announcement mga minamahal, mayroon po tayong baguhan na hindi pa nakatanggap sa ating pinakamamahal Panginoon natin po. Palapakan natin ang ating malapay. Mayroon po tayong mga baguhan na ating kasama na hanggang sa oras na ito mga minamahal ay patuloy na sila ay naririto kasama natin na nagpupuri sa ating malapay. Inaanyayahan natin ang ating mga minamahal na mga bisita na kayo po ay lumapit po rito sa harapan. Ang inyo pong gagawin ay ang pagtanggap sa pinakamamahal na Panginoon bilang inyo pong sariling Diyos, Panginoon at tagapagligtas ng inyong buhay. At habang sila ay ina-assist sa ating mga beloved choir members, ay patuloy po minamahal na tayo po ay pinagpalang lubos. Amen. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mga kaluluwang narito nilalapit ng mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia ay libo-libo ang mga anghel ang nakakatuwa sa langit. Amen. Sabi mo, minimal na bisita, ang inyo pong gagawin ay paglapit, pagtanggap sa Diyos na buhay. Walang ibang Diyos na pinapakilala rito, ang pangalan ay Jesus. Amen. At may 4 na reglamento na kinakailangan, yung 3 ay magawa ng tao upang magkaroon siya ng kaligtasan at maging tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Una, yung pananampalataya. Ang Diyos dito hindi natin nakikita. Subalit ating pinaniniwalaan, sabi ng Hebreo, ang pananampalataya ay paniniwala sa bagay na hindi natin nakita. Subalit ating patuloy na asahan, pinagkakatiwalaan. Ganyan, ang Diyos, lalo na narapat sa ating sampalatayanan. At kayo amin pong kasama hanggang sa oras na ito, nakita ng mga Panginoon ang inyong pananampalataya. Pangalawa ay ang pagsisisi. Lahat ng tao ay nagkukulang, nagkakamali. Wala tayong ibang hingian ng kapatawaran kundi ang Diyos, ang mahal na Panginoon. At ang Diyos ay handang magpatawad sa ating mga kasalanan. Pangatlo, yung bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Ito po hindi paglipat ng reliyon. Kapag nais po ninyong magpuputismo, ipapaliwanag sa inyo bakit mahalaga yun. Yun po ay hindi paglipat ng reliyon. Kapag tayo ilubog sa tubig, magsisilbi yun na kumbaga libingan sa atin. Pag ahon natin, tayo ay muling bagong nilalang sa paningin ng mahal na Panginoon. Magiging ganap yung kapatawaran, yung ating pagsisisi. At yung pang-4 ay ang bautismo sa Santong Espiritu. Hindi lahat ng tao ay lumuluha dahil nararamdaman ang presensya ng Diyos. Yung bautismo sa Santong Espiritu, yan ay tayo na bilang tao, may kaluluwa, may Espiritu, at magkakaroon tayo ng kaugnayan sa Diyos, relasyon sa pamagitan ng Espiritu, ng ating mga Espiritu.
At sabi ng Biblia ay sino mang tao na walang Espiritu ng Diyos ay hindi itinuring na anak ng Diyos. Kaya napakahalaga po yun na ating makamtan yung pagdama ng Banal Espiritu ng ating Malapaynoon. Kaya sa hapong ito, mapalad po kayo, ang inyong tatanggapin, hindi kami. Ang Diyos na buhay, kung paano kami ay hinimalaan sa aming mga buhay. Ano mang pangailangan mayroon kayo, may karamdaman kayo, ay kayo man ay may mga pangailangan, kayang tugunan niya ng Malapaynoon na inyong tatanggapin. Kaya sa oras na inyong itaas ang inyong dalawang kamay, ito'y tanda ng paggalang at pupuri sa Diyos. Amen. Sa mga minamahal na bisita, kung paano makakita tayo ng ating mga kakilala na mga opisyal, ay grabe yung ating pagkaway, lalo pa kaya sa Diyos na buhay. Kaya ito'y tanda ng paggalang. Tayo manalangin ng pagtanggap, inyong sabayan ito nang nagmumula sa inyong puso, isip at kaluluwa. Sabihin nyo, mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat sa hapong ito na ikay aking napakinggan ang iyong mga salita na may kalakip na kapangyarihan. Ako'y sumasampalataya, totoo kang Diyos, buhay, makapangyarihan sa ministeryong ito. Narito ako isang makasalanan, humihingi ng kapatawaran sa aking mga pagkakasala. Pumasok ka sa aking puso. Patawarin mo ako sa aking mga kasalanan. Tinatanggap kita bilang maging Diyos, Panginoon, tagapagligtas ng aking buhay. Sampu ng aking pamilya, iligtas mo po ako, Malapaynoon, at tugunin ang aking pangailangan. Ito po ang aking samot panalangin sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen. Praise the Lord. At kami na lamang po ang manalangin tayo, magkaisang manalangin mga minamahal para sa mga kaluluwang ating nakasama na handang maglingkod, tumanggap sa ating Malapaynoon. Halidakilang pahalang Diyos, mapanan sa pangalan mo, Malapaynoon. Maraming salamat sa mga kaluluwang narito na aming nakita ang kanilang pakikis sa amin, ang pananampalataya, ang kanilang pagsipang lumapit sa iyo, Malapaynoon. Amin silang dinadalangin na huwag ito ang huli ng kanilang paparito upang paglingkuran ka. Bagos ito ang umpisa ng kanilang buhay espiritual hanggang siya po balik, maglingkod sila sa iyo, Malapaynoon. Anumang kanilang pangailangan, tugunin mo, Malapay, ipakita mo, ikaw ay Diyos na buhay, makapangyarihan sa mensaheng ito. Sampu ng kanilang sa buhay, iligtas mo, Malapaynoon. Ito po ang aming samot panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. God bless po mo, minamahal. Maaari na po kayong bumalik sa inyong upuan po rin na ating pinakamahal. At huwag po kayong umuwi na hindi nyo matanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng Malapaynoon. Amen. At tayo po balik mo sa ating po mga announcement. Minamahal na sa lahat po ng ating mga choir members, makinig po. Itong darating na Friday, magkaroon po tayo ng foot washing po, mga minamahal. Kaya napakalaga bawat choir member ay tayo'y makapagdala po ng planggana, ng towel, at ng timba, at kung maaari yung atin na rin pong tabo. Ito yung foot washing na ating ginagawa, mga minamahal, ay ginagawa na natin ng mga nagdaan pang taon. Amen? Lalo na kapag ating mga minamahal, alam naman natin, sa ating bansa itong darating na linggo, mga minamahal, ay ang Semana Santa. At ayan ang kanilang inaalala. Naalala nila ang kahirapan ng Diyos. Tayo lagi natin buwan-buwan sa ating Holy Supper inaalala ang kadakilaan ng Diyos. Amen? Amen po ba, mga minamahal? Kung paano sila nagbibigay ng talagang time upang ito'y mabigyan ng kahalagahan, ating mga minamahal kababayan, ay lalo pa kaya tayo, mga minamahal. Kaya napakahalaga ang ating gagawin sa darating na Friday, at in-encourage din ang bawat isa sa atin, ating mga kapatiran, na nawa tayo po ay magsikap, makadalos sa Friday, magkaroon po tayo ng foot washing. Kaya lahat ng mga choir member, makapagdala po ng planggana, towel, timba, at kung maaari pati po ang tabo po, mga minamahal. Siyempre, sa dami natin ay
aksayado ng oras kung asa tayo sa kagamitan dito sa pastoral house. Amen? Kaya in-encourage ng bawat isa sa atin na tayo po naway makapagdala po, mga minamahal. At sa ating mga kapatiran, para po sa ating lahat ito, mga minamahal, yung foot washing. Kaya napakalaga tayo po ay makadalo itong darating na Friday po. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At yung Bible study rin po, mga minamahal, ay tuloy-tuloy po nating sinasagawa dyan sa Barangay Tibag, sa ating pong Benitez Residence. Nag-start po ng alas 2 ng hapon hanggang alas 5 ng hapon. Every Tuesday po, mga minamahal. Kaya napakahalaga ang bawat isa atin na lalo na kapag tayo may pagkakataon talagang makadalo, mga minamahal, dumalo po tayo dahil dito lamang tayo may kalayaan makapagpuri sa Panginoon, malayang mapakinggan yung kanyang salita. Amen? Pinagpala tayo, mga minamahal, bagamat alam natin may mga ilang talagang lugar po, mga minamahal, dyan sa NCR po, mga minamahal, sa Laguna, Bulacan, sa Quezon City, mga minamahal, ay talagang muli po, mga minamahal, na nalimitahan ang kilos, lalo na apektado ang mass gathering po, mga minamahal. Samantala tayo, mga minamahal, sa kahabagan lang ng ating pinakamamahal na Panginoon ay narito pa rin tayo, nakadadalo pa rin, mga minamahal, kaya ating patuloy na pagsumikapan, pahalagahan ang kalayaan na mayroon tayong makapaglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya dumalo, mga minamahal, mag-follow up tayo sa ating mga kapatiran, bihira nating makasama. Huwag tayong manginawang ipaalala sa kanila ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ano ang pagsubok na kanilang kinakaharap, laging nating ipaalala na ang Diyos lamang din ang makalulutas niya at patuloy tayong lumapit sa Kanya. At maghayo tayo sa ating mga pamilya, sa ating mga katrabaho, kakilala, kaibigan, patuloy nating i-share na mayroong Diyos na buhay, makapangyarihan sa lahat, na nagpapatawad at nagliligtas ng mga kaluluwa. Amen? Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At kung tayo man mga minamahal, nag-nice magpa-counsel, may mga katanungan tungkol sa ating pananampalataya, huwag niyo pong hayaan yan ay hindi magbigyan ng linaw. Sa ating mga beloved sisters po na nais magpa-counsel, lumapit lamang po kayo sa ating beloved Ate Divine, beloved daughter na ating po beloved Audrey Preacher. Diyan po sa beloved star information, mga minamahal. Sa ating po mga beloved brothers po, dito po sa lura ng ating pong beloved Ordained Preacher, lumapit lamang po kayo, mga minamahal, handa po nila kayong paglingkuran. At after po, mga minamahal, ng ating pong closing prayer, may lay hands po, mga minamahal, bago tayo lumapit rito. Siyempre, tayo patuloy sa ating panalangin dyan sa ating kinaupuan upang mahingi natin lagi ang kahabagan ng ating Panginoon, ang anointing ay laging sumasa atin. Amen? Palakpakan natin, minsan na pang ating Panginoon, lahat lang ang pinagpala sa buong maghapon na ito na pagpupuri sa Panginoon, magsabi ng Praise the Lord! Amen. Inuulit natin muli, mga minamahal, itong darating na Friday, kung paano ang ating mga ginigilo ng mga kababayan na hindi pa nalaman ang tama at nakalugod na para ng pagsamba sa Panginoon, ay grabe ang kailang pagpapahalaga sa Semana Santa, yung ay lalo pa kaya tayo, mga minamahal. Amen? Kaya nawa tayo po ay makadalo, mga minamahal, at makapagkaisa dyan sa ating pong gagawing foot washing po, mga minamahal. Amen? At muli, mga minamahal, sa mga hindi pa nakaalam, napansin niyo po, mga minamahal, biglang nagkaroon ng power interruption, mga minamahal. Salamat sa Panginoon, hindi lang pala nagsilbing monitor yung speaker dito, mga minamahal, kundi naging emergency rin po, mga minamahal, dahil rechargeable po pala ito, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Yan po yung bunga ng inyo pong patuloy na pagpapagamit sa Panginoon. Sabi nga nung ating napag-aralan, lahat ng patuloy na nagkaloob sa special offering, hindi nag-alinlangan, nag-pledge, nagamit ng tama para sa kaluluwa ng Panginoon. Amen? Yung ating mga pinansyal na talagang, o yung mga ating pong mga material na bagay na talagang yan ay galing sa ating Panginoon. At yan po, mga minamahal, ay kaluguran lagi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kung wala na po tayong nakalimutan po. Amen. At mga minamahal, patuloy din nating supportan po, mga minamahal, yung TV program, yung 5 piso, 10 piso, o
o higit pa dyan, 20 pesos, 50 pesos, maaari nyo pong ihulog dyan sa maliit na box po sa Beloved Sir Information. Idaan nyo po mga minamahal dahil upang ang gawain ng Malapay noon ay maere po tuloy-tuloy sa TV po. Marami tayong mga kababayan ang kapag sila ay nakapanood, mga minamahal, ay nakakaroon ng katugunan, kaligtasan, buhat sa ating Malapay sa unat dalangin at pangaral na ating minamaginagal na Evangelista Pastor Will Estrada Almeda. Amen. Huwag natin kalimutan, idaan po natin yung 5 piso, 10 piso dyan po sa maliit na box sa ating po beloved Sister Information. Palapakan po natin minsan ang pang ating Malapay noon. At amen po mga minamahal, tuloy-tuloy pa rin po yung ating pong yung TV program mga minamahal na gawain every Saturday po mga minamahal. Kung hindi ako nagkamali, 11:30 po ng 11 po. 10:30 hanggang 12 po. Amen. Kaya mga minamahal, patuloy din natin yan suportahan ating panuorin mga minamahal, lalo na dyan po ipinapakita, nireplay po yung pangaral ating malapastor po mga minamahal. Every Saturday po yan mga minamahal. Amen. At yung ating panunood na yung mga minamahal at tayo'y nagpupuri, yan po ay pagpapalago ng ating kaluluwa sa arapan na ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal, darako na po sa ating pong closing prayer. Narito po ating pong beloved brother Zaldi de Guzman. Amen. Upang tayo po ay pangunahan sa ating pong panapos na panalangin. Tayo po tumayong lahat at magkaisa na mapasalamat sa ating Malapay sa matagumpay at pinagpalang balagawain sa buong magapong ito. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, dumalangin po tayo mga mahal sa ating pagtatapos. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan namin pinakamamahal na Panginoon si Kristo, kami po ay nagpupuri ng papasalamat na lapay sa taglay po namin buhay, kalusugan, kalakasan na nagmumula sa iyo. Upang patuloy ka namin magpaglingkuran ng buong puso pag-isip, lakas at kaluluwa at magamit mo itong aming buhay ayon sa pagkatawag at paghihirang mo sa bawat isa po sa amin, mahal na Panginoon. Salamat po sa mag-apon na pinagpalap dinagasan mo na sinagawa namin paglilingkod sa iyo mula sa pag-IMC, sa makalangit na awitin, joyful at sulim song, sa buhay na patutuo ng iyong mga anak, mahal na Panginoon. Sa espesyal na awitin po para sa iyo ng mga adult squad, children squad, mahal na Panginoon, youth and single squad. Espesyal na awitin po ng aming beloved finest generation choir, mahal na Panginoon. Ang pagkilos mo na mayan sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon, tanging aming kayamanan at kagalakan sa paglilingkod po namin sa iyo, mahal na Panginoon, salamat po. So ganun din po sa bahagi ng pagbibigay namin kaputan dugo pansalat ng bagay ay pagpalain mo po kami, mahal na Panginoon. Gita lubos po namin pinasasalamatan ng pangalan ng kaligtasan na nadadala po ng aming iniibig ng mga aral siyang tanglaw gabay sa lamin ng aming buhay, mahal na Panginoon, higit sa lahat sa kaligtasan buhay na walang hanggan, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa patuloy na pagdadagdag mo, kahabagan mo sa mga kaluluwa na ilalapit mo, mahal na Panginoon, ilalapit mo makasama, makapiling po namin sila hanggang sa iyong pagbabalik, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa pansamantala na yung pag-iwa-hiwalay, mahal na Panginoon, kung paano mo po kami tinarating maluwalhati sa lugar na ito. Samahan mo po ang bawat isa sa amin ligtas na maluwalhati, mahal na Panginoon, sa kanya-kanyang parurunan, sa kanya-kanyang tahanan, mahal na Panginoon. At sa araw po ng aming midweek service, mahal na Panginoon, yung mga anak na ririto, mga anak mo ng lupa nang ihina, kayo po may kapangyarihan, hindi po ng kanilang puso, mahal na Panginoon, sila makasama po namin sa aming midweek service, mahal na Panginoon. Salamat po ang kapayapang kagalakan mula sa iyo manahan sa amin, higit sa lahat ang pag-ibig na siyang kaganapan sa kapalan ng lahat. Sa pangkalatan ng panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magkamayan po tayo mga minamahal. We love you po. But our dear Jesus loves you more and more abundantly. Mag-ingat po tayo mga minamahal sa ating pong pag-uwi. Amen.